اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته sa mga kababayan nating sumusubaybay sa ating tuloy-tuloy na pagbibigay aral patungkol sa Uh, nung nakaraan ay tinalakay natin yung nawakid islam yung mga sumisira sa pananampalatayang islam. Okay? Kaya kapag nagawa mo yon ay labas ka sa islam. Ngayon ay dumako tayo sa usulot talata. Ang tatlong foundation ng islam. Okay? Uh, ang una-una, mga kapatid sa pananampalatayang islam, ay uh, dapat mong malaman, kahawahan ka nawa ni Allah, na mandatory sa bawat Muslim ang, maram, ang malaman niya ang apat na mga katanungan. Okay? Uh, kung saan, ang, ang una rito ay yung al-ilm. Ang kaalaman, pangalawa, al bih, pangatlo, at thalith. Al-thalith uh, ad Al-rabi as sabr ala So ngayon uh, Isa-isahin natin At ating tatalakay ngayon Ay yung al-ilm Ibig sabihin yung kaalaman Ano yung kaalaman dito Mga kapatid sa pananampalatay Islam uh, Ito po ay may tatlong konsepto Ang una Dapat Ma'rifatul abdi rabbahu Ibig sabihin Ang malaman ng isang alipin o lingkod ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang tungkol sa kaniyang Panginoon. Sino ang kaniyang Panginoon? Ano ang katangian ng kaniyang Panginoon? Pangalawa ay ma'rifatul 'abd dinahu. Ibig sabihin, dapat na malaman ng isang alipin o lingkod ni Allah Subhanahu wa Ta'ala yung kaniyang relihiyon, Tama lang. Dapat talaga no? na malaman natin ang ating reliyon. Kasi may hirap na nasa reliyon ka nga, ngunit hindi mo alam. Ha? So, mahirap po yun. Pangatlo, ay ang kaalaman, ma'arifatul abd, Nabiyahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah, karapat dapat ito. Dapat nating malaman, dapat malaman ng isang alipin, ng isang Muslim kung sino si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ano ang kanyang uh, ganap na pangalan? Sino ang nanay niya? Sino ang tatay niya? Sino ang kanyang salin lahi? Sino ang kanyang lolo lola? Yung lolo niya pala. Hindi nakasama uh, sa parte ng kanyang nanay. Magulang na babae. Okay? Ang tatlo nito, tatlo na ito, ay ito yung mga katanungan din na itatanong sa atin sa libingan kapag po tayo ay namatay. Kung kaya't ito ay napakahalaga na dapat malaman ng isang Muslim ang mga katanungang ito. Una, ay bibigyan natin ng tafasil o detalyado ang una, yung ma'rifatul abd rabbahu. Kailangan na malaman ng isang alipin kung sino ang kanyang Panginoon. Okay, una, ha? anna rabbuna huwa Allah alladhi rabbana wa jamii al alamin. Biniamihi. Ibig pong sabihin nito na si Allah ah, ay siya yung ating Panginoon. Na ang kanyang pangalan ay si Allah. Wala na siyang ibang pangalan. Allah ang kanyang pangalan. Okay? Yan ang tunay niyang pangalan at totoo niyang pangalan. Allah. Okay? May mga siya siya 99. Mga pangalan din, may tuturing. Ngunit, ang tunay na, ano na, yung mga katangian niya. Okay. Alladhi Rabbana. Ano kung saan siya ang ating Panginoon, wa Rabba Jami'il Alamin. At siya yung Rabb ng lahat ng mga ninalang dito sa San, San Sinukob o San Tinakpan. Okay. Ang ikalawa, Anna Allah Azza wa Jalla, Uhuwa al ma'budu -ma wa laysa lana ma'budun ma siwahu okay na si Allah subhanahu wa ta'ala ay siya ang sinasamba siya lamang ang karapat dapat na pagukulan ng pagsamba at wala ng ibang karapat dapat pagukulan ng pagsamba liban na lamang sa kanya okay hindi po pwedeng sabihin natin na walang Diyos na sinasamba kundi si Allah. Mali yun. Kasi ang mga Kristiyano, may Diyos din sinasamba. Ang mga Hindus, may mga Diyos din silang sinasamba. At ang ibang mga pananampalataya, may mga Diyos din silang sinasamba. Kaya mali na, sabihin natin na uh, walang Diyos na sinasamba kundi si Allah. Mali yun. Kailangan, la ma'abuda bihaqin ilallah. Kaya nga sinabi dito, sino si Allah, Okay, paano natin ma paano natin malaman kung sino ang Allah? Ah, si Allah ay huwal ma'bud, walay sala na ma'budun siwa. Ibig sabihin siya yung karapat dapat na sinasamba at wala na sa atin. Ha? Huh? Na karapat dapat pang pagkukulan ng pagsamba liban na lamang sa kanya. Okay. Pangatlo ay ang kung sino ang Allah ay sa pamamagitan ng kanyang mga aya. Ang ating malalaman natin, ma-identify natin ang ating Panginoon sa pamamagitan ng biayatihi wa makhlukatihi al-adhima. Sa pamamagitan ng kanyang mga palatandaan at ang kanyang mga nilikha, mga dakilang nilikha. Ano yung kanyang mga palatandaan? ang kalangitan. Nilikha niya ito na bigay riama din. Ha? Nilikha niya ang langit na walang tukod. Dakila ang ating Panginoon. Nilikha niya ang kalupaan na napakapata kung saan tumutubo rito ang mga pananim. Kung saan nabubuhay ang mga tao rito. Pinagkukunan ito ng kanilang kinabubuhay. Nilikha niya ang karagatan. Okay? nilikha niya ang karagatan na kung saan source o pinagmumulan ito ng ating ikinabubuhay. Pinagmumulan ito ng mga isda, samut saring isda. Okay? Na hindi ito nabu naubos. Okay. So, ayun. Sa pamamagitan nun, nalalaman natin kung sino ang ating Panginoon. ha? Huh? Famin ayatihi al-lail luwan nahar wal-shams wal-qamar. At ang iba pa sa kanyang mga palatandaan ay ang gabi at ang araw. At ang gabi at ang araw. Ang gabi at ang umaga. Okay? Ang gabi at saka at ang umaga. Wasyamsu wal kamar at ang wasyamsu wal kamar at ang araw at ang Pamar. Ha? Ang kanyang buwan. So, kasama sa mga palatandaan, no? para malaman mo kung sino ang Panginoon mo, ay sa kanyang mga dakilang nilika. Katulad ng gabi na kung saan namamahinga ang mga tao rito, wanahar na kung saan ay naghahanap buhay ang mga tao kapag ka umaga naman. At kasama sa mga palatandaan niya na kanyang mga nilika ay ang kanyang ang araw. Sa tingin mo kaya kung magkaroon ng eclipse, Di ba nababahala ang mga tao? Okay? Oh, So mga palatandaan yan. Wal kamar ang buwan. Napakabilog. No? So, wa min makhlukatihi at kasama pa sa kanyang mga nilikha, as samawati sabi' wal ardina wal arduna sabi' waman fi hinna wa ma baynahuma at kasama daw sa kanyang mga nilikha okay ay ang pitong palapag na kalangitan at pitong palapag na kalupaan waman fi hinna wa ma baynahuma at ang mga napapaloob dito at sa pagitan nito ano yung napapaloob sa kalangitan bituin araw nine planets okay ulap. Lahat yan. Ha? Wa man fihinna wa ma baynahuma. At yung mga napapaloob sa mga kadupaan. Ano po ito? Bundok. Ha? Ah? Pananim. At marami pang iba. Kung iyong bibilangin sa nabi ng Allah, wa in ta'uddu ni'mat Allah la tuhsuha. Kung iyong lamang bibilangin ang mga biyaya ng Allah na kaloob niya sa iyo, hindi hindi niyo ito kayang bibilangin magpakailan man dahil sa dami bigyan kita ng example mga kapatid sa pananampalataya ng Islam ang ating sarili isang napakalaking biyaya ng Allah para sa atin ng ating sarili binigyan na tayo ng magandang pag-iisip magandang pangangatawan okay ah. al-usul thani al-asl thani ang ikalawang pundasyon nang pananampalatay ng Islam ay ma'rifatul abdi dinahu. Ha? Ang kaalaman ng isang alipin sa kaniyang relihiyong Islam. Dapat mong malaman, kapatid, na ad-din Al alladhi la yakbalullahu dinan siwahu wal Islam. Na ang relihiyon na tinatanggap lamang ng Allah subhanahu wa ta'ala at wala na ibang tatanggapin, maliban dito ay walang iba kundi ang Islam. Okay? Islam lamang ang kanyang tatanggapin. Inna dina inda Allahil Islam. Katotohanan, ang tunay na pananampalataya para sa Allah ay ang Islam lamang. Chapter 3 verse 86, sinabi ng Allah, Wa may yabtagi gayral Islam adina, falay yukabala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Sino man ang magnanais ng iba pang relihiyon maliban sa relihiyong Islam, di niya ito tatanggapin at siya ay mapapabilang sa mga taong talunan, loser sa kabilang buhay. Pangalawa, al-Islamu huwa al-istislamu al-istislamu lilla bit-tawhid wal-inqiyadu lahu bit taah wal-bara'atu minasyarki wa ahlihi. Bigyan natin ng kunting paliwanag ito. Ang Islam ay siya yung ganap na pagsuko sa kaluuban ng nag-iisang Diyos na tagapaglikha sa pamamagitan ng tauhid, kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wal inqiyadu lahu bi ta'a at ang pagpapaakay sa kanya sa pamamagitan ng pagsunod sa kanya. Wal bara'atu min at pagtanggi sa mga diyos-diyosan wa ahlihi at sa mga nagtataguyod dito. Sa mga nagtataguyod sa mga revolto ito, sa mga sculpture, no? sa mga gumagawa noon, Kailangan natin ay kamumuhian natin ito. Deep inside, of course, huwag tayong magpakita, huwag natin ipakita sa kanila na ayaw natin ng ginagawa nila. Bakit? Bakit? Paano tayo makapagdawa sa kanila? Pero deep inside, ay hindi natin gusto yung ginagawa nila. Kasi panginsulto yun sa tunay na Panginoon. Okay? So, paano ka makapagdawa sa kanila kung ipapakita mo sa kanila. Kaya deep inside, al-istislamu lillah, ang ganap na pagsuko kay Allah sa pamamagitan ng tauhid, pagbubukod tangi sa kanya, wal inqiyadu lahu ta'a at ang pagpapaakay sa kanya sa pamamagitan ng pagsunod sa kanya, wal bara'atu minash shirki wa ahlihi at pagtanggi. Okay? Hindi po ganap yung kailangan, merong pagtanggi. Itatanggi mo ang mga diyos-diyosan, ang mga pagtatambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ahlihi at mga nagtataguyod dito. Maratibod din. Ang din, kasi nga, ang ikalawa ay, uh, sinabi natin, ma'arifatud din, ma'arifatul abd, dinaho, ibig sabihin, ang malaman ng Allah ng alipin, ang kanyang reliyon. Okay. Ang reliyon natin Islam ay meron siyang tatlong maratib. Tatlong antas. Una, al-Islam, na ito ay binubuo ng lima. Al-Islam, pangalawa, al-iman, Pangatlo ay al-ihsan. Ang maratib ng relihiyon natin, ang una-una ay yung Islam. Five pillars of Islam. Shahada, Salah, Zakah, Ramadan, Hajj. Wal-iman, ito ay ang al-imanu billah, wa malaikatihi, wa kutubihi, wa rusulihi, wal qadri khairihi, wa sharrihi min Allah, wal min akhir. Ang ikatatlo na maratib ng din ng relihiyong Islam ay al-ihsan. Ano ang ibig sabihin ng ihsan? Ito yung pagpapakabuti. Ah, alam niyo, al-ihsan mga kapatid, ito yung pinaka mahalaga naman lahat. Pero kung sa puno, halimbawa, ba yung punong kahoy? Hindi kaya sa bulpin, sa ano na to? Ito yung panulat, yan ihsan. Okay, bakit? Al-ihsan ang tarif ng ihsan, ay ang anta'budallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu itong meaning niya na ang pagpapakabuti ay ang sambahin mo ang iyong Panginoon na para mo siyang nakikita at kung hindi mo siya abot tanaw isipin mong nakikita kanya ibig sabihin mga kapatid sa inyong nakaman naroon hindi ka po gumawa ng masama nakakahiyang gumawa ng masama, kung isipin mo palagi na nakatutok sa iyo ang Panginoon mo, just imagine na lang, nasa room ka at mayroong, wala pong mali siya dito, ano? kasi naalis to eh. Nasa loob ka ng room, may nakatutok na mga kamera, makakagawa ka kaya ng ano? Magagawa mo kayong yung gusto mong gawin? May kamera? Pero hindi mo naisip, kapatid, na si Allah nakikita kanya. Allahu Akbar. Kaya, mahalaga ito pag-aaral, pag-aaralan natin, yung pinag-aaralan natin. Al-Ihsan. Sambahin mo si Allah na para mo siyang nakikita. At kung hindi mo siya nakikita, abot tanaw, isipin mong ikaw ay nakikita kanya. So, kung yan lamang ang isipin ng isang tao, gawin niya itong ano sa sarili niya, fondasyon, masya Allah, hindi ka sana makakagawa kapatid ng masama. Hindi mo kayang magnakaw, hindi mo kayang kunin ang isang bagay hindi naman sa'yo, hindi mo kayang gumawa ng masama. Dahil nakatingin sa iyong Panginoon mo na kung saan ay pinaghandaan kanya ng paraiso at ang imperno. Okay? So, uh, al-aslu thalith min al thalatha ma'rifatul abd nabiyahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ito na. Ang ikatlo ay dapat malaman ng isang lingkod ni Allah, si Muhammad. Ang kanyang propeta ay si Muhammad na ang kanyang pangalan, ismuhu, ha? wanasabuhu. Ang kanyang pangalan at ang kanyang pamilya. Saan siya nagmula na angkan? Ang kanyang angkan. Ito na, wa huwa Muhammadun bin, Abdul, bin Abdullah, Abdullah bin Abdullah, bin Abdul Muttalib, bin Hashim, wa Hashim, bin Quraysh, wa Quraysh min al-Arab, wal arabu min dhurriyati Ismail bin Ibrahim al-Khalilullah. Okay? Siya si Muhammad na anak ni Abdullah. Si Abdullah ay anak ni Abdul Muttalib. Si Abdul Muttalib ay galing kay, ay anak ni Hashim. Wa Hashim min al-Quraish. At si Hashim na yun ay kabilang sa mga tribu ng mga Quraish. Matataas ang, ang kanila dyan sa Magka noon. Wa Quraysh min arab at ang mga Quraish na ito ay mula sa mga Arab, mula sa Arab kasi si Ismail. Okay, wal Arab min dhurriyyati Ismail at ang mga Arab na ito ay ito yung mga salin lahi ni Ismail at si Ismail ay anak ni Ibrahim alayhi salat wa salam at ni Hajar. Si Ibrahim dalawa asawa niya, Sarah at si Hajar. Si Ibrahim ang anak ang asawa niya kay Hajar ng anak si Ismail. Si Sarah ang anak niya dito ay si Isaac at saka si Ais. Ais. Nang anak si Isaac, si Jacob. Si Jacob, mayroon siyang labing dalawang descendants, Israelites. Yung sila Levi, si Niptali, si Judah, marami na sila. The 12, uh, 12 descendants of Israel. Okay? Mulang kay, Jacob, kay Jacob. Okay? Ang kanyang wa'amuruhu, ang edad ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam laho min al-umar thalathun wa na sana. Ibig sabihin, ang kanyang edad ay 63 years bago sa inabutan ng kamatayan. Wa min ha arbauna kablan nubuwa. At bago siya naging isang propeta, ang edad niya ay 40 years old. 40 bago siya naging nabi, bago siya naging propeta. Wa thalatha wa nabiyan rasula at naging propeta at sugo siya 23 years. 23 years. Okay? Ikatatlo, nobuwa tuho wa risala tohu. Ang kanyang naging, kailan siya naging nabi, naituring na nabi, hinirang siyang nabi, at kailan siya naging binigyan ng risala. Nubi bi -ikra. Naging hinirang siya bilang isang propeta nung ipinagkaloob sa kanya ang pinakaunang verse sa Quran nung siya ay niyapos siya ni Jibril alayhis salam at kanyang sinabi akra bumasa ka sabi ni Muhammad sallallahu sallam, wasallam ma ana biqari'in ma akra. hindi naman ako marunong bumasa ma aqra anong babasahin ko hindi ako marunong bumasa okay kaya isa sa mga kung tanungin kayo anong patunay na si propeta Muhammad isang propeta ay ba, sabihin mo sa kanila, ang Quran, ang malinaw, pinaka the best na halimbawa nito ang Quran. Bakit? Si Prophet Muhammad ni marunong sumulat. No read, no write. Subhanallah. Ngunit paano na lang, inabigyan siya ng kanito yung Quran. Pinagkalo sa ng Quran. Okay? At ang Quran na ito, na dito ang mga nakaraan panahon pa ni Adan alayhi salatu wassalam. Ha? At nabanggit dito tungkol sa paraiso at sa si impirno at ang mga nakalaang mga parusa sa mga tao, sa mga hindi sumamba sa kanya. Isamantala e si Propeta Muhammad SAW ay nurid nurayt. Kung kaya't kapanipaniwala na isa nga siyang nabi o isa nga siyang propeta. Okay? Nubi bi ikra wa ursilabi bi al-mudathir at naging isang sugo, sinugo siya sa pamamagitan ng ikalawang aya na Ya ayuhal mo kum faan kum faan der watiya ba ka fatahir warroj japahjur. Yan yung ikalawang aya. Para sa kalaman niyo mga kapatid sa pananambalat ng Baratayang Islam si Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nung galing sa sa Jabal Nur Jabal Nur no kung saan uh, garulhira na kung saan No, Jabal Nur na kung saan doon ibinagay binagay kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung kanyang pagiging propeta at nung bumaba na siya binalot siya ng kanyang asawa na si Hadija ng balabal. Takot na takot siya nanginginig. Okay? Bakit? Sapagkat nakita niya sa kanyang mata mismo ang si Gabriel alaihi salatu salam, ala khilqatihi. Ibig sabihin sa original ng pagkakalikha sa kanya ng Allah si Jibril laha Sittumiah janah. Meron siyang 600 years. Ay, 600 wings. Qad shaddal ufuq. Subhanallah, la ilaha Lallah. Si Jibril nung makita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya takot na takot ito, meron siyang anim na raan na pakpak. Qad shaddal ufuq. punung puno niya ang horizon. Kita niya ito. Subhanallah. Okay? Kaya sinabi ng Allah, sinugo siya na Ya ayuhal mudathir, o ikaw na nanginginig na tatakot. Kung faandir. Ha? Huh? Tumayo ka at magbabala ka. Balaan mo yung mga tao na sumasamba sa ribulto dyan sa Magka, dyan sa Kaba. Okay? Iparating mo sa kanila ang risala. Ang risala ng Islam. Okay. So, ang ika-apat na ma'rifatul abdi Nabi Muhammad SAW ay mawdu'ud o Uh, hindi. Baladihi, no? Yung, yung kung saan siya isinilang. Dapat malaman din ng isang Muslim ito saan sinilang si Propeta Muhammad? Sa Magka. Okay? Wahajara ilal Madina. At siya ay nag-migrate sa Madina. Mawdu'u da'watihi. Saan siya nagdawa? Bi'asatullahu, bi'asatullah. shirk yadu'u ila tawahid. Bi'indar, bi'indar, bi'indara, anishtarq, wa yadu'u ila tawahid. Ibig sabihin, ipinarating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam upang magbigay babala tungkol sa dulot o ah uh, sakuna na dala ng pagtatambal kay Allah. At wayadauhu ila wayadauhu ila tauhid Siya ay nag sa mga tao sa pagsamba lamang sa nag-iisang Diyos na lumikha. Okay? So, hanggang doon lamang mga kapatid sa pananampalatang Islam, alam ko na medyo nabitin kayo. Allahu Akbar, sa so susunod, ang pag-uusapan natin ay ang Al-Kufar. Aalamin natin, ano bang ba ibig sabihin ng Kufar? Kafir. Lagi natin naririnig, Kafir, Kufar. Anong ibig sabihin yan? Ha? Huh? Nifak, antamunafik. Yan, pag-usapan natin. Anong nifak? Anong ibig sabihin ng munafik? Nifak. Alwala walbara. Sino ang pwede nating kaibiganin, gagawing tagapagtanggol, at sinong hindi natin, ano? Pag-usapan natin to. Video makapal-kapal pa. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وإلى هنا السلام عليكم